Welcome to another program of the Church of God in the Philippines, online broadcasts. Live on our official Facebook page. Today. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Yung gabi ka natong tanan, kami malipayon, luminiton nga ninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano, ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag rabii kan sa isa sanbay kada kayo min ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory.
Amen. Salamat ka na po Diyos sa tangarabi ay tanggakabsat. Salamat ay welcome na kayo manin. Ito ay programa ni Apo, ti Webes Terabi, ti Dalan Tingin Santo, ti Iglesia ti Diyos sa Pilipinas. Salamat ka na po Diyos. Kada tayo tatani, kapsat tayo nga sa Minese, sa tangarabi. Amen. Salamat ka ni Apo. Kakadwa tayo tangarabi ay tanggakabsat. Amen. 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 Salamat ka na po Diyos. Ti pamilya ti Iglesia ni Apo ti Pilipinas ket welcome na kayo kabasat ti programa ti Tengarabi. Amin nga matandaan na ti nga programa saan lang ti Pilipinas udi ket ti bangir nga tao nagbibuya nagiti kagayom ket kakabsat tayo ket Tengarabi nga nakatune in ti digital platform tayo ket kablawan na kayo ti naimbag ngarabi kakabsat ngawan ti lamas na. Tagarod tayo nga kakabsat ket kararag tayo, doon tayo ti tulong ni Apo. Para tayo ti programa, tangarabi. Siya akong ti mga dangulo ti panagkararagan na itong nga kapsa. Amami Diyos nga nakabalin. Managayata amin Apo. Salamat po tangarabi. Kaday ti manin nga gundaway ngayon ka ngayon pahay kada kami. Salamat. Kinaimbag mo, kinasyaat mo, itiayat mo para ti maysa kan maysa, itunggal maysa. Daron na kami na tayo ti nga programa. Salamat Apo. At sige kung mati tumulong ngayon ng programa, ti Iglesia ti Diyos, Dalan Tingin Santo, nga ti amin itong dinggag, at mamiris da, dahil iti nga naintaklan, nga panakaisalakan, nga po iti Ebanghelyo ni Apo Yesu Cristo. Kan ada kami dito ay programa, kan dagiti kakabsat mi, kat mabless kami lang, kan dagiti nga naaramid, nga bambanag iti programa po. Kan panagtuloy mi sige ko matimantabay kana kami tinabigsa na ornos na signal tapno ato ti madana dagto nga pananging waragawag sa ti Apo at Tangarabi kan amin pa nga pambanag ket idawdawat mi kani karkarag mi pinapatugunay ang anagan ni Jesus nga Apo. Amen. Salamat garo ti kaayton nga kapsat. Amen. Kadang kita nga nagiti kapsat tayo at ti comment section tayo at Tangarabi ket kumapablaodan kadwada tayo at Tangarabi, kadwada kayo, salamat kini Apo. Nigabsat tayo nga Rowena Arsiaga, katagbibuya at Tangarabi, amen. Amen, salamat kini Apo Diyos. Kani Larry Ibuyat, katagbibuya mo, amen, salamat kini Apo, kadwada nga kapsat. Kastamot ni kapsat tayo nga Boyet Miguel, na imbag Arabi tayo aming kakapsat, kan gagayom, amen, salamat kini Apo, kapsat. Kastamot ni kapsat tayo, Emilia Rakaporba, na imbag Arabi tayo aming kakapsat, madaydayaw ni Apo. Amen. Salamat ka ni Apo. Kadayta lawyo kakabsat. Encourage ta kayo garod nga suportahan tayo ti programa ni Apo. Dito'y tangatang. Nga suna ko matimang to ti balaygi. Kan salamat iti na Apo. Naglablabas katawan. Nga pinangtudod na iti balaygi na dating nga programa. Danay salakan. Kan ato ti matandaan na dating nga programa. Kan ating susirbi nga pamigsay, spiritualan. Kan may waragawag iti Ebanghelyo dating platform. Tagaro tayo nga kakabsat ket makadangag tayo iti may isang kansyon nga ipaay dagiti kakabsat tayo. Manipod pa di ay Lebak Sultan Kudarat. Ipaulo na dito nga kansyon ket iti Ilocano version iti How Long Has It Been. Nga ipaay na kanya tayo ano isagot na dagiti kakabsat tayo nga ni Brother Mario ni Sister Julieta Gakayan. Dinggan tayo na dito yung mensahe ito nga kansyon na ito nga kapsa. Anay lang ito. Amen. Yeah.
Amen. Salamat iti panagdunggo. Kung kinanayan nga pinangayaywan, nga po kada tayo. Amen. Salamat. Kaya po Diyos. Hello, Brother Armando. Maragsak ti pusok nga makadwa ka. Kadwak nga angkor tatang biyang iti rabii. Kaya't kumat nga mangited iti pamadayaw kanya ni Apo kastamat na imbag nga rabii tayo amin ayaten nga kakopsat gagayem. Ket siyak ni Sister Ana Luisa de los Reyes Meneses live to ni Paco Panikitar Lak. Ket agaman tayo ni Apo tatang rabii amo tayo ingkararag tayo nga iti sasao ni Apo timang bendisyon manan iti kararwa tayo. Ket agtultuloy tayo kakabsat nga agbasa dagiti kablaaw dagiti ayaten tayo kakabsat kunana ni Sister Rosalina Gamboa, magandang gabi mga kapatid. Kastamat ni Brother Rodencio de los Reyes na imbag nga rabi tayo amin gagayem ken kakabsat. Ni Sister Rose Gabriel, amen. Kat dumdum ngagmat tatanga biyang terapi. Kastamat may isang greetings kapo niya ni Sister Aida Meneses na imbag nga rabi tayo amin kakabsat. Kastamat ni Brother Boyet Miguel from Recuerdo ket kadwa tayo tatanga rabii. Ni Sister Elena Zabala ti Palawang Congregation na imbag nga rabii tayo amin kakabsat. At salamat kay na po Diyos. Kastamat ni Brother Luis Gamboa kapupay ti Batangas. Manasursuro nan kakabsat agi Ilocano kunanakat na imbag nga rabii kakabsat. Ken kastamat ni Mads Jong Valdez na imbag nga rabii kada tayo kakabsat. Kasama ni Sister Josie Valdez kat kumkublaaw tinaimbag nga rabii tayo amen ay ayaten nga kakabsat. Salamat kay ni Apo Diyos nga do tayo kakabsat kakadwa tayo iti online platform tapno aramiden ti kastoy nga napatag ken banal nga gawain. Ato'y kabsat ket importante para iti kararwa tayo. Rowena Rodolfo Oliva, magandang gabi mga kapatid. Ken kakabsat, patuloy tayong suportaan iti kastoy nga aramid ti Apo. Sa pulin tayo, dati YouTube page tayo kabsat, ket no i-search nyo the Christians, no, the Church of God in the Philippines. Kasama to na dagiti prayer request tayo, ket ibaga tayo kakabsat. Pabalin tayo nga isend, ag-message tayo lang iti page tayo, tapno may kadwa tayo iti kararag tayo. Ket agyaman tayo ni Apo, nga dati Diyos tayo nga si bibiyag, nga dumdumngag ti kararag dagiti banal na. So nga ata kakabsat, tatangarod kat mapantayo matan, iti panagkablaaw, dagiti kakabsat tayo, nga dimtang iti birthday ta. Tinggan tayo, kanikubuyain tayo, ato video presentation para iti birthday greetings.
Amen. Kablaaw kinya rayo amin kakabsat ket niya apo iti agtultuloy nga mangpala tumulong tapno makapagtalay na tayo ti pamati. Ti panagtultuloy tayo, awagan tayo ulit ni Brother Armando. Brad. Amen. Salamat, Manang Luisa. Kada kita nga bambanag para kina apo kanda kita kakabsat tayo birthday. Matagro tayo nga kakabsat ket mapantayo ti giti announcement mundo dagiti pakdar iti trabaho ni Apo iti Pilipinas nga maangay. May sayang kat ito 21, ika-21 anibersaryo, ika-21 ti into no una lang tayo ate kuan nga kapsat Monday online prayer meeting ket mangangay lang tayo daytoy iti kada Lunes alas 8 tirabi ket ti pinagkakadwa tayo nga panagkarkarara gaya nga kapsat via Zoom ket magtultuloy lang tayo ito nga kapsat iso nga makigimong tayo dayto nga online prayer meeting ta pudno nga mangtut iti bendisyon ti biag tayo nga spiritualan tayo mangtut iti ker kan kastamat dagiti dawat nga kararag para kadagiti kapsat tayo para kada tayo iti spoken and unspoken request ket may kararag tayo kanay Apo ta pudno nga rod ti kun nati kapsat tayo nga ni Apo ko tagdeng dagiti kararag dagiti nasa santo. Ito no Agosto 2 iti ikatwapulo ket may isang anibersaryo iti The Church of God in Vancouver, Canada, British Columbia, Canada. Maangay wenno may sengkat iti 5 p.m. iti oras da kadadya iti oras tayo mo iti Pilipinas kadasi ket alas 8 ti eksapa ayat nga kapsat iti Philippine time. So magigimong tayo kada kiti kapsat tayo magiragsak tayo. Nga nadanon dati kay 21 nga anibersaryo iti trabaho ni Apo dita Canada. Pudno nga ni Apo ti kulbalaygi. Kan nagri kapsat mat lang kadagiti spiritualan nga panagbibiyag dati nga lugar. Salamat kini Apo iti trabaho na dita Vancouver, Canada. Kastamat iti no Agosto 10 20 ket iti 30 ket may isang anibersaryo iti The Church of God Katarungan Village, Muntinlupa ket maisayang ket matayatan nga kapsat. Ikararag tayo nga ni Apo ti mangted dagiti balaygi kadagiti nga anibersaryo na iti naduma-duma a lugar kanita Katarungan ni Apo kumay ti mangted iti sa pulanda ti amin nga banag na espiritualan kasama ti materialan nga bambanag nga masapul na ket ni Apo kumay ti mangipaay karkararag tayo nga kapsat. Ito no Agosto 23 hingga Agosto 23 hingga 24 katadamot iti may sayang kat may isang rabi nga revival kat iti may ka-11 anibersaryo iti The Church of God Dumingag Zamboanga del Sur. Kararag tayo matagiti kapsat tayo dita Zamboanga ngani Apo mo iti agtultuloy nga agbalbalaygi kaya nagbalaygi pa kuman iti trabaho ni Apo saan lang kita nga lugar hindi kat nagiti kabangibang na nga luglugar kat maadaan mo iti trabaho ni Apo. Maadaan mo may nayon pa nga kongregasyon. So nga kakararag tayo nga ayatan nga kapsat kan dagiti karurwa kat adupay iti Mindanao iti mawat mo iti Apo. Katagarot nga kapsat kat makadangagay iti may isang kansyon manen nga nailangitan kat mapaulwan iti adda pa nakambalin ti dara kuna nga ipaay dagiti kapsat tayo magsipod malipod pa iti Latin Unidad Congregation. Tiggan tayo ti mensahe kan iti nga kansyon na ilangitan na yan nga kapsat. Amen. Kayat mo tagbaligid ilagas na bilang dilarang ni Jesus. Adapis pagkakabalin dilarang ni Jesus. Adapis pagkakabalin
Jesus. Pagkabigsan, ay nakabalin tinarang ni Jesus. Pagkabigsan, panakabalin tinarang ni Jesus. Kaya't hindi na ko daw ka cielo, nabilit tinarang ni Jesus. Ikaten namin ang ulit mo, nabilit tinarang ni Jesus. At kapigsa, panakabalin tinarang ni Jesus. At kapigsa, panakabalin tinarang ni Kristo Jesus. Amen. Salamat yan ni Apo Diyos. Iti nagpintas nga mensahe iti sonata. Kastamot tinapintas nga boses dagiti Christian mothers ita La Trinidad Benguet. Pudno kakabsat nga dati balaygi, dapigsa, iti dara ni Apo Jesus. Kung nati Tagalog, makapangyarihan ang dugo ni Jesus. Kat ata kakabsat, ti pagyamanan tayo unay nga ni Apo Jesus na tayo ti Cruz ti Calvario. Kapu iti dara na, kat madalosan tayo ti basbasol, nga madati aramidin tayo. Kailangan nga agpakumbaba tayo, agbabawi, kat mamati. Kapu ti dara ni Apo Jesus malinisan, dagita nga basbasol. Kapu ti kayat ni Apo, nga agbiag tayo nga nalintag, tatanga biyang nga lubong. Tatangarod kakabsat, kat isagana tayo, iti puspuso tayo, kung nati Biblia, ti adda ti panagdengeg na dungeg. So nga itid tayo ti amin nga focus tayo, makapag-concentrate tayo kakabsat ti panagdengeg ti sasao ni Apo Dios. Ket atoy ket makan ti kararwa tayo. At tangarodan ket ayaban tayon iti lingkod ni Apo nga aramaten na tatangabiyang tirabi ni Brother Daniel Nardino Domrique live ito po ito'y Gimba Nueva Ecija. Brother Nardino? Amen. Ngayon pag raditi kapsat, tingnan ko na, ini ang Diyos, ayaw di tayo, ikuana, di kastalaunay kapsat, nga intaklan, kahit ang tayo, nga ipapain ang gawin ng ito, tapi kasta, may sa tayo mas program, para spiritual. Kasama na dito kapsat tayo, jadi online viewers tayo, nga awan iti something ka, unduban naman, kapsat na pagtagin tayo at dadalita, kuya, kadagiti nga program niya. Kaya salamat tiniaw, tangaragit, marap na tayo, tanay ka na tayo kutaway. Kutaway, mamano na rin yung kutaway nga magsa. Ito kutaway, nagtitigan mo natin Biblia, samputin nyo, isalakan nyo, naging panuwan, tatidakas, at tatiaw-taw, tatidakas yan. So, salamat tiniaw po, simpa tayo, tangaragin, nawaya tayo ng manyagal, nawaya tayo ng pag-ibig. Kaya salamat niya po, tatangagin, taway, salamat niya po, tatangagin, masarap tayo saong, bibiyag niya po, sa mga katwa tayo, the technical group, bibiyag niya ang tayo, salamat niya kapsat, hindi ado at yun, itrabaho niya po, tayo kapsat, hindi ko pa nagdakil, sa mga salamat niya po, katwa tayo, tatangagin, itrabaho niya. Kaya tatangagin kapsat, kaya na mga kapatid sa tayo, kapsat, napatid na banag, kapatid na sasaw di Apo, ito mga kapatid, iti-text po tayo nga mausap, ang rati kapsat, masarangan tayo di daan ng ulag, di Ecclesiastes 1:2. Kaya kung na natin ito Ilocano, awan sirbina ti amin abanag, awan sirbida, inunat ti manorsuro, awan sirbi tibiyag, well, awan, amin, serbi. Kadalang din maksat. Kaya, napantay man di panagkarang maksat, maradi, nakman dawato ng tangaradi,
Pauluan natin naman, Sister Annalisa. Panagkararag, Sister Annalisa. Amen. Amen. Apo Diyos, nga manakabalin ti amin, kat demteng kami, Apo, ti panagadal, panagdingag ti sasaom. Sika ko, Apo, ti tumulong, iti kabsat mi ni Brother Daniel, sika ti agsaom, ang ti inspirasyon, kan kastamot, Apo, iti karunungan, sika ti may sauna, kat mangtad ti bendisyon, ti kararwami, dagiti nga sasaom. Agyaman kami, Apo, nga adamanan ti kasto nga gundaway, kat ang angkinin min, Apo, nga ato'y katagumpay, Apo Diyos. So nga kadwaan na kami, ti buong panawan, Apo Diyos, kasyan na kami, ti buong panawan nga panagadal mi, panagdengeg mi ti sasaom. Ato'y ti kararag mi, tinagan niya po mi Jesus. Amen. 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 Salamat din po, Agsat. Ti Paulo, ti tayo magkadalang ng Arabi, kuna natin awan mama ay na, ti amin. Kuna natin text tayo, awan sir-sirti ti amin na banat. Awan sir-sirbida kinunati manusuro. Awan sir-sirbida tibiyag. Awan met sir-sirbida. So nga tatara di kapsat, kaya dito sa Uniapo, sa-usawan din sa tangsuratan. Sa-usawan din ti Biblia kapsat, kaya dito sa Uniapo, magpagana awan ti sirbida ti amin. So nga ti Paulo nga ron, ti pagkadalang ti Arabi, awan mama ay na, amin. Ngayon natin set. Awan ti mama ay nati amin no awan ti Diyos. Awan ti mama ay amin no awan ti Diyos. Kaya salamat kiniya po. Natiting teksto tayo. Kayo nasarakan ng Biblia. Umuyo ko na natin sa neti manulsuro nga ito ay tanay baganan. Akmat na tatangaraki nga awan mama ay nati amin. Apay, kapsat na ibaganan na ta. Awan ti mama ay nati amin. Well, taday ti manulsuro nga dito pagsat may isang nagbaling ari Israel sa baling King Solomon pagsat ket inna binadas iti amin pagsat sakbay nga daydi amana ket tumusay sakbay nga naitad king kuana daydi pagkarinyan pagsat awan ti sabaling nga tinawat na kini Apo madi nga baknang madi nga pigsa madi nga panakabalin no dingid tinawat na kini Apo Dios nga manakabaling pagsat awan sabali no di maadaan sunat isirib tapos kasta iti nasyon kapsat na panguluan kapsat ket may turong na isuda amin iti pagsiyaanan na kapsat na so nga ni King Solomon at Arabi kapsat pagka kayo may sangan na sirib at tao ado dagiti pinadas na kapsat iti biyang iti tao iti panagbiag iti tao iti panagkakay iti tao iti panagkakay iti tao napadas na iti kapsat. Di Biblia, dati mabasa ito'y, agapo iti kinasirip na, at nagiti lingwahe nga inadal na, panagsasao. Dapat iti panahon kapsat, iti mo nagiti bilit nga, at tatayag na, antada matarusan na, kapsat na, ultimo na di kuton, kapsat na, matarusan na, nagita mo pa, nagatingga di pinadas na amin ibiyag, pinadas na iti parag-arak, pinadas na iti arak, pinadas na iti pinapalanggo, iti panagbiag, ngayon kinamaudyan ang kapapasat, nagtikunana. Awan iti baro, iti baba, iti langit. Nagiti nga pampanagkad, kunana, awan mama ay na. So kunana di ba't ang puting maglaan, iti libro nga makabasaan tayo, iti kunana, iti tao, kunana dapat nga agsubli ti Diyos, saratan ti Diyos, ken pagsiripyan ti Diyos, at gana ta masaratan tayo pahit. Kapsat udno, ngano anyaman ti agkakata tayo, tatangarabi, anaman ti salsal matan tayo, anaman ti baknan tayo, anaman ti sirsirikot tayo, daway, uno kayo tayo, magpupunan kapsat, kung po natin nasa nakasuratan, awanin ti mamain. So matatangarabi, nagiti pambanag, hindi kupikupan tatangarabi, laglag tayo kapsat, nagiti pambanag, awan mamain. Kahit kunana tayo dahil ti sao, ti manulsuro, ti anak ni David, anagaring di Jerusalem. Kahit kunana, awan ti sirsirbina, ti amin abanan, awan sirsirbida, kinuna ti manulsuro, awan sirsirbiyag, when awan, amin sirsirbina, pati biyag, kapag sa tamay may sangarong biyag, di mo masarakan ni Apo, no awan ni Apo Diyos, ibiyag mo. Kunani masok manulsuro, nga Solomon, kunana to'y, awan, awan sirsirbina ibiyag.
So matatang rabi kapsat, magito tayo kuman, iti patitipyag, no apay agda tayo, ang rabi, iti tayo malubong, at iti purpose ni Apo, magito tayo kumabagol, para dito tayo, isasaw ni Apo sa kapsat. Kaya tuloy tayo kapsat, amoy iti biyag, iti tao, iti madama kinasasaan, ang rabi kapsat, ado dagiti tattao awan tinatog dati Dios. Awan tinatog lang saraken ti Apo. Awan tinatog lang pagserbihan dati Apo. Ket mo kas tangarod kung rati bigya awan serbi ti biyag mo. Ngem kung kuna mo ti bigya kapsat ngati papnang kung ti bigya pasitel tama katakin ni Apo. So matatangarabi dagiti nga tattao asa kayen ni Apo kapsat sa balik tartarig kayat ka. Pagtaragan dati kinabakna, pagtalinalgan dati kinabaknang itipyata, tayaw, ito na natoy, kinrag ko itinukong, dahil tati sarasaragan talaan, kabsat, tayaw, kinabakna, kwarta, kinabakna, tati sa ulo ng tao. Gumana ko naging King Solomon, kinabasa tayo na, awan di Serbina, di amin, doawan. So nga tatang rati kapsat, maagalang tayo, tatay ng dindagag, tatay ng naka-online, tatang rati, kitaadan tayo, sasaw niya po, naaming nga pampanag na kitatira mo, titulukong, kakamsat, pirak, kwarta, aming nga pampanag, tatang rati, tayaw, ano to ken, biyag iti, pinalubong, awan iti patunan. Kapsat, sa mga tatang rati, kahit mga ulit iso magmamano ka nito, ngayon lagi kumati tayo mo, yung spiritualan nga panagtraag kini Apo. So kung natin bibigay, kayo magpagkikutan po na nagiti pambanag na nagdagdan, nagiti pambanag na nagdagdan, kapsat, nagiti masapol tayo, nagiti amin na nagtira po din nagkakukaw na ito. Kahit kung nanapay kong kapsat, iti nasatuan ng suratan, masarakan tayo man, masarakan tayo man, magututan tayo man, iti baknang itilubong, naawan ni Diyos kinyate o na mapugaw tayo. So, basaan tayo kay Marcos Ali Krauset, basaan tayo kay Marcos chapter 8, di ba? Chapter 8, 35 to 36. Kung na tayo Krauset, 8:35, basaan tayo mapayag, basit, 8:35 to 36. Kaya kung na dito at daya, magunudan ti tao, lumatagay ko anak, intiro alupong, yung mapukaw na ba't, ibiyag na. Ito na ito'y awan. So, kapsat, magunudang magtitubong, maalam man ating pagtitubong, maalam ating pinapitubong, maalam iti ating natayaw, titubong kapsat, intiro, ngaragtitubong, kunatitya, ananay, imalakang mo, awan. Kalpasan natin iti kapsat, pagpagakit talagang karabi, ngano awan iti Diyos, awan ti maay ng biyag. Iso nga, papatid iti biyag tayo, papatid iti biyag tayo, karabi, at iti Diyos, iti biyag mo, iti karabi. Marigrigat ka man, nakapnang ka man, nagdat iti Diyos, ating Diyos kapagsan, iso ti mga puto, ti aming kasulan tayo, iso iti biyag tayo, at iti mama. Dati patid naman, karabi, nagdat iti Diyos, iti biyag tayo, uri narigat biyag mo, okay baga pagkarabi nga sana sinagpili, mas nadagita kakubang bastante dati panagbiyagan ng materialan, ngam na daking na ni Apo sa kapagsak, nabakbak ng kapikuwada, pati kung nabak ng tataon din ang Diyos. Iso nga datang rabi, ipagdadalan tayo kung nanangarapin niya, kung nanatoy, ito ko yung masahin, at daaya, magpupuda, magungguna, titaon, mapatagikuan at kiro arukong, mapukaw na matibiyag na awan di mabaling ito ti tao kapang sipot matibiyag na. No mapukaw matibiyag mo, mananatoy, ano na ito usaraw, ano na ito isuplat mo nga mga supot matibiyag mo, awan mo, kapagsa, pati tao, kapagsa, nabugol tayo, tao, awan di pa nakapalit tayo, naisag tayo, naisalakan tayo, ipagbagi tayo, isungar may, iti Diyos, at pakubaba, iniktat na ikaws na ang mga Diyos kung nakikita nagpakumbaba ka natin lumagaw at natay ni Apo dahil iso tayo yan ipan kayo sa lakan. Iso nga tatangarating sa yan adal tayo pagkati tatangarating
nga ni Apo ikayan, hindi po no, ng kasapulan tayo namin. Ang panunutin naman sa ating baga natin, di man gusto mo. Ngay bagbaga natin, pagkakitalan tayo, awan paay na aming awan ni Diyos. Panunutan tayo mo sa peso nga, peso ka, magipagpanunutan tayo mga kapsat, pagkakarati. Nawan ti Diyos. Nawan ti Diyos na pagkakarati. Taka di bang banat na deserve na pagkakarati. Nawan ti Diyos. Saan ka di, awan na talaga. Awan, timaay na. Ultimo tapiyag mo. Tangaradi. Nawan ti Diyos, awan mamay na dahil nakapiyag. At ipot ko nga biyag natin sa tangasaran. At tatawag kanya. So amin na at dati yung kadatay tangaradi, awan mo na pampanat na kita. Kahit ko na natin tinamsat. Napaisuna, naawan. Awan mo iti, maitugod tayo. May pagkamutan tangaradi nga natipak lang mo. At iti pigsam at panpabalin mo, ngayong kaabsat, kung natin Biblia, kapag nagkalan tayo, kinapagpaisuanan na, awan, ito tayo. So, kaabsat, ito matay tayo, ito na nagurnos na kita pang tayo, at itong na kita matatay kaabsat, may kabit na tayo, iti lumon, iti itsong, pag-iabunan na natin, awan mo, ito tayo. Awan mo, iti, kaya tayo maawitun tiyay, no pasaan tayo, pagkakabsat, hindi sa mga suratan, natin pagkakaan natin sa mga suratan, kakabsat, hindi mo na Ecclesiastes, natin pagkakaan natin Ecclesiastes, tayo na, Ecclesiastes 5:15. Natin kunan natin ito ay, saan tayo mabasa kakabsat? Kunan natin ito kakabsat, is 15. Awanin, tugot tayo ito, idi, naipas ngay tayo ito, dito'y upong. Ket awan tumat, may tugot tayo ito, inton matay tayo. When no lamu-lamu tayo ito, ako manaw, nga awan may tugot tayo, kadagiti, nagpampalugan tayo. Sumawan ti maay na, nagpanlug ka, hintad mo ti oras mo, ti bagi, na makasapol, ginabak na, makasapol, ginatayag, iti panagpiyag, agpiyag iti lubong, amin na ginang naggrigata mo, kung nakatitiga, awan, kung pampandok mo, awan, di may tubig mo. So, nagiging doon mga tao, at iti nungag yan. Kaya ang muda, ibak lang iti nungag yan. Nung kung natin Biblia, sa ulit ni Biblia, adalin ni Biblia, kapsat, ibagpagana, ultimo, na nagbandugam, awan, di may tubig mo. So, dito, iti adal na kapsat, kung kasalunga, arimbar ka ti aangat ti inam, awan ti awit-awit mo, kastan tumot, kung sumaw ka ti pag-uman ni Apo, awan ti awit tayo. So nga, tatangara ni kapsat, ti adal ti nasa kapasraan, nagpintas ngayon tayo magtutkaran, tatangara ti dagitigap tiyak, kapsat na, kaya nga ipagbagay, adal ti nasa kapasuratan, nga awan ti serbi na ti amin. Balin na, natin tatangara ti, kung punang data ata, awan ti tagikuang na materiya, mapalin ang ipagkayo tayo ng kapapsat. Yung kadagit Kristiyano, dapat nga umawat kin Apo, ay adalan sa sasro ni Apo, mapalin mo na ipagkayo ito, dahil ito isaw ti Apo, dahil ito adal, dahil ito mangiturugin niya tayo tinalawag panagpiyag, nga aming bampanag, awan ti mamaay na, no awan, ti Diyos ti Diyos. So, natatangarating kapsat, pintas nga, umawat ka rin ni Apo at Diyos mo, kung natatinis ka ang isa, among ka Diyos mo, among may isuti ang nagpagpagpag ka, among may isuti magpagpagpag sa ulam, ano nagkararag ka, nagpahinto ka, nagasitigin ka ni Diyos, nakapsat, nangaragin, nagtitibak lang tayo, di ba? At nati takil ng pundasyon, nati takil na makasunggiran tayo, dumdag man ti problema, dumdag man ti bagyo, ipanagpiyag, dumdag man ti atong kapadas, tamong na ati Diyos, kapsat, aming abang panag, nga ataking katatangara di adat ibarat at sang sila di tao sa ta ayo di kunana pagdadalan tayo nga kunada nga hindi pa nagtiyag nga awan itibak na kunada ke sila ka lang at di pierno kunada ke so impierno ti amuda dito lubong ano tibyak pantot marigrikat ada di impierno kita mo kapsa tanan nga tipot mga biyad, mga ragsak, dagiti Kristiyano, nga nakikabigtig tayo ni Apo Diyos, nga nangisalakan ka tayo.
So ngayon tutuloy tayo kapsat. Kahit kuna na to'y, kinaawan maay na, kuna ni Solomon, tibiyag nga awan ti Diyos na, kahit awan, iti naisagutan ko, like, panakaisagutan na. Ano kahit nasa utak sa talya. Awan magamin iti tao kapsat, hindi natin panahon tayo, hindi panahon na naglabas, nga naisigutan kapsat, nga ada ginatob na nga agserbilatan kini ako. Padatay nga rudkat na yawan, kahit ko natin sa suratan, binulsat ni Satanas na giniwa matatayo. Kahit awan din na isigutan ng kapsat, nga nayanak, nga makapagserviso na nga natatay kini ako, nung ginangawatan ni ako. So nga awan din na isigutan ng kapsat na, nga binukul na ka, at nipas ngayon na ka, kung ano nag-iawit ka, pagbaga na kayo iawit ka, nga binukul na si Basol, yung pas ngayon na, inat ko na nag-iawit. So at yung tao, awan din na isigutan ng kapsat na, nga nagbalin ka nga nalintag, nagpas kayo nga na santo, awan. So ang tatangarabi ko na ni Solomon, ti kinaawan, maay na, iti amin, tibiyag awan, iti, kuna na to'y, nakaisikulan na. So ang tatangarabi kapsat, salamat kini ako, tatangarabi, tibiyag kini sa siya, kapsat nga imawat kini ako, ni ako tinagbalin, ni ako tinagbalbalin, niya tayo, santay nga naisikutan, pastoy, adaman ko rin din, nga natin itipaso, na itipanaward, nga datay ko nagarami, pupuntay nga naka, nga may dinasarakan din ni Apo tinagarami, puso tayo, pinalbalin na tayo, hindi ka natin parang ng nama, hindi ka natin tangaragi, itibiyag, lumayan natin, itipagayan natin, sumawan din isikutan. So, ang tatangaragi, kapsat, magdadalan tayo nga rod, kailangan tayong matapsan tayo kapsat na, kaaming na tao, kung natin sa suratan, nagpaso na, at aming na tao, wala din ang sumasan pang nagsurado awan din sa usapon ni Diyos. Malaksidlaan, nung ibigam ni Apo, akas man nakabalit naman ang isalakan kita, magbalbalik kita, hindi kailangan na mag-ring kapsat, at ang naging tibiyag mo maaga ang hindi pagkakita. Amen. Salamat din ang Diyos. Tuloy tayo kapsat na. Kahit ko na na ito, magdadalan tayo. Kung natin maag, awan ti Diyos. Ito mga tao, awan ti Diyos. Gusto nga tibiyag ka, ilang kabuti na ka. So, sabot ka, hirap ka, dumakil, takaw, dahil dumak, pumatay na pa'y. Apay, siya muda, awan ti Diyos. Kung pasaan tayo matitibigya, na natin magpagana natin ng pagsat, tumipang hindi nasa mga surata, natin magpagana. Kung muna natin ng pagsat, kung natin tao nga managpasol, awan ni Diyos. Pagtangarabi, kasano ti pa nakamumitiag, kasano ti pa nakamuti kung sa tibiyag tayo pagtangarabi, tatayo tayo pagtangarabi, kung natayo, awan ni Diyos. Di puso ti maaga tao, alam ko na, awan ni Diyos, di puso ti tao nga maaga. Nung datayo sa pagtangarabi, pagpaga tayo nga, ti Diyos, ada ti Diyos. Nang runa ka tayo mawat ini ako, ada ti Diyos itiyag ka, ada ti Diyos iti, nagtitingan ka, ada ti Diyos, kapsa, nanipod pa iti tao, kararap yun, pag kinuha ng tinasang suratan ka, hindi po nga nahin ko na ada ti Diyos. Kat pinarsuan ti Diyos, iti langit kandaga. Kaya na anak kayo sa kapsat, pinarsuan natin amin. Pinarsuan natin amin kapsat ka, isunang rod ni kaya ti amin kapsat. Ipan nakabalit ni Apo. So nga tatangarabi, at adal tayo at ti Diyos. Mamati tayo unay at ti Diyos tatangarabi kapsat. Saan tayo nga mamati nga, tuti may isang tao, nga nayanak, kapsat ka, nakapamatin kanya mo. Paan? Malaksid. No si kakit agdengil ka, isasa ko niya po malaksid no tatangarabi, mangigmo ti adal niya po. Kahit kunanat ti Salmo kapsat, basa ko na inyayo, natin kunanin ti Salmo.
Kunal ti Salmo kapsat 14:1, 14:1. Awan ti Dios kuna ti maag iti puso na. Rinukir da amin ken makarimon dagiti aramid da. Awan ti uray maysa nga garamid ken bag kita kapsat. Dayta ti maag at una na awan. Tatangarabi at ti Dios mo tatangarabi. Pagbagang nga iti panunod mo, kamamom ni ako, kahit ipakita nga ang Diyos mo kapsat. Silang dagdag tatangarabi, mapalagay bagang ada Diyos mo. Kapsat, ibagbatin sa kasulatan, ti Diyos ket ayat, ti Diyos ket nalitag, ti Diyos ket kasantuan, tatangarabi. No, da Diyos tibiyag tayo ang kapsat, tatangarabi. Tibiyag tayo na ornos, tibiyag tayo na galos. Tibiyag tayo makayan natin ito pagkaitan niya po. Iso nga tatangarabi, kaya't adal tayo tatangarabi, nga ibagbaga nga rod, iti tao mamaag, awan ti Diyos. Ang sigat at ang sabi ko nga, dating malipatan, nga dating Diyos. Nawan ti Diyos, awan na marsuming pa. Timur kang isla uong. May tiyag ka isla angin. Taong ti Diyos mo. Salamat tatang rabi kapsat. Datayo tatang rabi, inaraswa ti Diyos. Mamutay nga dating Diyos. Isutin ang maraming ka na tayo. Inton matay tayo, mapantay isak lang ito. So nga tatang rabi kapsat, dito tutuladan na maag. Tatang rabi yan, ha? Kaya tibagpagkati tatang rabi, agday tayo. Tinatong tayo, puso tayo, mga dati Diyos tatang rabi. Kaya tatang rabi, di pa nagagalit ni sasaw niya po sa kapsat. Kaya tigil pa nagday tayo. Agday tayo ka, naawan ni Diyos, awan, kunatoy, naawan ni Deyan. Agday tayo ni Diyos, nung madi mo mariklik na Deyan na, saan nga pa nagday tayo dyan? So, tatang rabi, agday tayo na kinapo, agday sasaw niya po, mamati tayo, sasaw niya po, ay tatang rabi. Kunatoy, masapon tayo nga iadal, sasaw niya. Sumasalamat kiniya po tatang rabi, nagkantay ito daw ito po, iadal tayo sasaw niya po. Okay, masapon, nga iadal tayo sasaw niya po. Kuna na di, barong nga tulag ng pagsat, kuna na di, Roma, na di ba na di Roma, chapter 1, verse 16, di Roma, natin kung kuna na di pagsat. Nanti di 15, isut ka po na nga agkararag amang kasabay di bagana magkadakayuban nga agnaed dita Roma nga naan anay ti panagtalag iti bangkit isut panakabalin ti Dios amang isalangan kadagiti amin amamati muna kadagiti kastam kadagiti enten. So salamat dati platform sa dati Ilocano broadcast na itoy sa lang na ito'y pati dahil Tagalog, pati dahil Cebuano, English broadcast sa nagpagsan. Dahil ito talang ihatag sa ni Apo. Kanang palagib ni Apo, na tayo amin, pinansman ni Apo, ngay bagbagati at kakarabi, at pagdadalang tayo, awan ti mamaay na ti amin, no awan ti Diyos. So nga tatangarabi, ti panang dikdik ni Apo sa pagsa, tatangarabi, masapol tayong agdengag, kanina sasaw na. Pati pa nagtungag ko na naman di Roma, kitangag tao, dito pamati, pagsada na. So, salamat kini ako, dito pamati, pagpagatayo, sa nagdidajay, pamati na itayo ng nagiglag, dito pamati, dito pamati naman ng isalakan. Dito pamati, pagsad, babag nagdidajay, sasaw niya po, kapag ibang kilo niya po, una na to'y, nakasaganap na, kasabat ibang kilo ni Diyos, kung ipapot, ay sutipan nakabalit ni Diyos. Gusto ko salamat kini Apo, hindi naman din sa una, hindi pinag-chat tayo ni Apo, hindi nakita tayo, talagang panangaklon kini Apo, namati tayo, dahil hindi pagkatan pamati naman ng isalakan, namati tayo, ginarami ni Apo tayo, Yesu Cristo, iso tinatay ka tayo, iso tinangungs ka tayo, isumot at ang marami, timangtag, ipabarong biyag ka tayo, iso nga natarami, dahil hindi biyag tayo, barong kaswan. Iso nga salamat kini Apo, sa nagpagsan, masabot tayo, kaya dati sa aso ni Apo. Awan mamain na, kunantoy, itibiyag iti tao. Kaslaso, saan
mangted ti kapanwan iti puso ti tao. Iti biyag ti tao aksaso kaya saon di asparang kapsat magitam damdama pagpingin mabuot. So hindi adal day ti saso ni ako. Ibiyag gamit apag kanito pagpingin pagpingin. Padamag mo dadila magmag na patay kita. Sa inuuding labuhin tayo di wait piece pa na ay nangyari tani panawag sa adyan. Itabaw din di kalaban dapat sa kada na pagsato. Nagiinada sa ikarda nakapulong-pulong. Nagkada dyan kami ng ay hindi na po na dina mapuo na yan na diretso na lagta nagkakikita yung dala nag-inspire natin na nung nangyari diyan natin nagdangan ina nagsalakan na di takika na po di paglawitan na siguro kumaji doon na tawon tilimak may sa tawon kapag sa tanan nalmusta tatanak ito din pagkita na kayo kasi ino ti makamuti diyan sa tawan ti makamuti diyan tabi diyan sumar kung kuna ti sampap no samputan tayo isalakan tayo nagitiar ang daw sa ito sa on tinggal na dati panabot tayo saragan tayo ti pagsendi saragan tayo ni Apo Diyos nagaramit tayo ti pag-pag-pag natin tayo sa tatati nag-sir-sir tayo ini Apo iso nga kuna na dito ay masapol tayo nga makita ti focus na taligyan ako na dito sa suratan sa lang ti pagbiyak ti tao at tinapay sa tinigitiag-adal tayo agdungog tayo isasaw ni Apo parang lain sa tanan makataros tayo o mataros sa isasaw ni Apo aktibunon tayo mati Apo ang Diyos nga manupog tayo kito na tayo idayag ti tao kuna na tiga maragrag ken magang saan tayo Biblia nakadito pagpagana ti kakapsatan magango kuna na kaya nasa magango ay bulong di ba kapsa ay bulong dati panahon dati mana subok na nagpintas ka kita di ba so magmamano nga panahon magango kasama tayo sabong pagbagan tira sa kasuratan sabong kuna na diay kitao na ikumpara din yung kampanan. Sa panahon, tayo lang, lumakay kitao, bumagal kitao, matay kitao. Kasi tidak kakapsata na, matitayo man kaya, bumagal, lumakay tayo, yung dito, ipagbagan din sa kasuratan, kakapsata na, nga kitao, kahit masapol nga, ibait, hindi pa nagtiyak na, masaragal na Apo Diyos, hindi pa nagtiyak na. Awan tidayag ti tao maraglag ken magango ti 1 Peter 2:23 no tayo kita ang kapsat kapasa tayo diay ti tao sa ngaron kasruot nang diay akas patangarati ken magango salamat kini Apo sa tayo di kapsat kita pilag daw tayo patangarati ano man pay umadali ti tayo lumakay tayo kada ti pusan pay matiktik tayo ni Apo si tayo sa takas talaunay tayo Diyos nasagot po na Apo Diyos kada tayo pinapilipipasan ni Apo Diyos kang kapsat nangikari kada tayo itibiyag salamat din Apo kadating abiyag na papulot na kanyang kapsat ito pa adda kada tayo kay dagat basaan tayo maniki 1 Peter ay pagtatay 1 Peter chapter 1 verse 23. Ano po natin pagsa 1:23. Kas kuna tinasantuan na surat. Kas talaruot dagiti amin ang tao. Ket mayari kadagiti sabong tidayag na o dayag na. Magango tiruot ket mariglig sabong. Mariglig tidayag na. Dalaw so madadayo niya ako sa karagi dapil ko daw ay tayo pag tayo penalty at adal ti Apo sasao niya ako sa karagi ibiyag kitao kunatay
nga nailasagan mapukaw. Kaya tisursuro tayo unay sa Takarabi, kaya tatarigal kay sursuro tayo Takarabi, kaya tatarigal kaya, kagigita tao, napunuan, kagigit puso ka, kadagiting mapanag. Didam mo, sa tungtog tipin sa daw, maraglit na magdang so, magango ta, makasabong. Dagiting nga adalang kamsat, may pakita laununay, nga tilubong ka taglabas, ngam ti Diyos, agnanayon. Aming mapanag, ultimo tiyag mo ang labas. Ngam ti Diyos at naginayon. So matatangara di, ibigong mati Diyos, kung saan mo mga pagsirigyan ni Amo. Awan mapukuhin, awan mapukuhin ti Diyos. Awan tayo tayo gamitin at ti Diyos. So awan mapukuhin niya na, sika na itatangara di, awan Diyos mo tiyag mo. Anati ko natin sa mga suranan, awan mamamay. Awan sirgina, na awan ti Diyos tiyag mo. Sa laang maadaan ti sirbi ti Diyos, ay sa laang maadaan ti sirbi ti mo, non ti Diyos tiyag. So magpampanunti kapsat, kita tayo dahil at-adal niya ako Diyos, nga mangiturong kinyari. Kahit ko na ito'y, sakbay pa ito parang parso ti Diyos, tilubong at ti Diyos. Amoy ti Diyos kapsat, so nga magbagatay nga ti Diyos. At dagiti magbagatay na kasla attribute ti Diyos, no, karakter ti Diyos ang kapsat. Ti Diyos ayat, magbagatay. Ti Diyos, napunot kinamatalit niya katayo. Ti Diyos ang nagbalbalik, ti Diyos justisya, nakakapsat. Iso nga tatangara di, ada iti Diyos. Mabukod pa di Diyos, panunutay kapsat, natatangara di, at tagtaginay na iti nga Diyos, kagayayat ka. Inakayat niya tategan, mapukaw. Dutikat kaya't na, tatay amin kat, makasarap, iti panupod no, ang panagsisirbi. Ni Kristo timangkat iti biyag na punuan. So, ni Kristo, iti mangidad, iti pudno, nga biyag kapsat, ngayon timangkat, iti kapunuan, iti nakong tayo, iti puso tayo tatangarabi, kaya't masapoy karot, iti kapsat na, nga ni Amo Diyos, isuti, sapulan tayo. Isuti masapul tayo, at tangarabi, nga awatan ng pagsagyan. Iti Diyos dahil kapsat. Kung na di Ecclesiastes, ano di pagkana di Ecclesiastes, nangag mo iti amin, nangag mo iti amin, tangarabi, mga mo, isasok niya po, nagiti Kristiyano, mga isasok niya po, mga kaitatangarabi, ang mga atan isasok niya po, kung na natoy, mga mo iti amin. Natin ko na natin kapsat, na mga iti amin, natin ko na dahil ito'y, pagbanagan iti amin, sa pulong ti Diyos nga na marsipin pa, then pagsinigyan. So, tatangarabi ka, sa isalutsod, sa rakaw niya ti Diyos ti Diyos. Pagsisirbiya mo niya ni Apo Diyos ti Tarakil mo. Wala da ka pailang kitadaan, ngabiyan mo. Nga ti tatari ka kaya ang pailang pirak, rako, panakabalin, itinigyan. Kaya natin sa pulong tayo pa ito. Nung saan tayo pinasarakan ni Apo sa karatikap sa tinubar, katatikap, kung ano yung palagagagal, hindi sasaw niya. Isuti ayan, itibiyag. Kung na niya John 14:6, siya tipod no, itibiyag. Awan ti magtakin niya, awan ti mapantin niya, numati magtakin niya. So, ti papanti Apo, isak lang ti Diyos kakapsat, magnatay niya Apo. Ako na isuti po no. Kaya isuti po. Nung kasta nga ron, isuti po no. Sarakan din po no. Tipudno ni Apo Yesu Kristo. Dagiti at adal ng ito is tipudno. Nga mangtid kita tayo, itinawag, iti pagpampantay kapsat, nga makita tayo tatangarabi, nga tipudno biyag, na ikamang kiniapo Diyos, na ikamang kiniapo tayo, nga Yesu Kristo. So, di masabot tayo, nga awadan ng pagsirbiyan, hindi palagyan tayo, kapsat ni Apo Diyos. So, tatangarabi, matiti yung awis, di anyaman niya. Kapsat na, iyo awis, may kata kayo, ni Apo Diyos na. Ni Apo Diyos, kad si Ureng si mamatalat niya tayo. Adi na kaya sinuman kit padusan o dikit na tayo amin sa paadaan tayo, ibig na tayo, paadaan tayo ipot ng relasyon kiniabo, paadaan tayo ipot ng palagay tayo kiniabo na tayo. So, di masabot tayo rabi, nagiti pagkaramidan kaya niya dagiti nga pagkaramidan tayo. Narating ba,
agbalbalin tayo. Di pa lang lagod iti pagkariyan ti Diyos. Kailangan agbalbalin tayo. Kaya kung nanang Kristiyano, para di Kristiyano, kung nanang di Roma nga ro, di padalang Domingo, agbalbalin tayo, di pa lang tayo. Lagi di Kristiyano, agmatalit tayo, mamamatig ni Apo Diyos, tani Apo Diyos na ro, kapapsat, so ti Diyos tayo, so di makisalaran kanya tayo, so di sumunti ng tagkata tayo, itinamnaman. Kaya di tayo mga aglindaang, kausan na, di tayo maawa-awa ng itinamnama, di tayo agyan, lumapay mati tayo na askinyada, nga nari manpabalit na askinyada, kapapsat. Ngayon ko na ni Pablo kapapsat, inak may mutagtatan ko na napibig iti dahi tingalubong, sang obudas na may padas hindi dayag nga ay maawat di saklan niya. Taktakul na ginawat tayo kapsat, na sa kakurada, ngamitilubong. Taktakul na ginawat tayo, taktakul niya ako Diyos, na nang balbali ka tayo, taktakul niya ako na tinamtama tayo, so ako naman tumingkol, dahil tinamtama tayo kapsat, taktakul kayo, ibak na itinubong, kapsat, lumabos pa itinubong, umabot isaklan ti ako, sumatakin na ito iti Kristiyano, paatan ka kumatin na natin kaparagtulnog, kada iti nasaktuan na sasok niya ako. So kung natin, masapul, kapsat ko natin, dito sampay kapaklon din ako, at babawi kayo. Paklunin niyo ni ako, na mas manalo sa langit ko natin. Before 17, patay ka na. Agbabawing kayo. Agbabawi kayo. Kasi di ba kaya Diyos. Kaya kung na yung first John 1:9, ba't ko natin masapul tayo ng pag-iyak hindi ka mas basul. Kaya kung natin yung puntutin, hindi mas basul tayo. Isip ni Diyos nga, mapagkalkan, mapakawankan, makinis, ang nga pinagito. Itibiyag tayo. Nag-iisang tayo, mawat kinyaman tayo. Mamigtig tayo, makita tayo. Si Diyos ay magpag-alit at nakakati. At ay tingnan Diyos ka, nakasagana. Magpaliwan na tayo. At ay tingnan Diyos ka, nakasagana na tayo. Di marunong piyag. Kahit kung na ito ay kapagsakan, masapol di pa lang ito ay paduyak tayo. Okay. Masapol tayo nga usaran. Ito usaran titiyak. Amang tadbintisyon ka sa sabali. Masapol ito ay kapagsakan. Kaya ito tayo kiniamo. Usaran tayo ito kapyagman. Nakaplit kasi pagbitisyonan mo ito inipada tayo ng tao. Saan nga na yung mapindisyonan tayo? Kaya nung may pakita tayo, ito tayo na tayo Kristiyano, kapsat, saan tayo natin namin yung basol, liklikan tayo, tarpariga, itinupon, kapsat, pagbiyak tayo nga sumpat ka na saan ulit at napanood yung dama, at parang laang makitaga, ibiyag tayo good, mayan natin yung pagkaitan ng Diyos. Kung pagbitisyon ka sa sabali, sa mga Kristiyano, so na makinagigit kapsat ng Kristiyano, nagsasabi niya ako, o rin nakatuod na nagkikita ng kapsat, pumunod, ibuutan, tumakailan, yung dinarundex, pasalamat na hindi niya ako, kaagdada, apay, tadagita ng kapsat ng kapsat na, dagita di makapakakitaan tayo, itiwagas iti Diyos, ipanakabalit ni Diyos, iti kinamatilag ni Diyos kadakwada, inututugan tayo ng kapsat, iti paragtiyag takin, paragsilpita ni ako, pagpas masalamat tayo, tanang makikita tayo, dahil parang iti Diyos kadakwada. Bindisyon na kapsat, inya tayo, kadagiti nga kapsat, dati nagunta, oras na rin puso na, nagsilpi na rin. So, matarap yun. Tayo, magsilpi na po, sa tayo yan, bindisyon na rin sa sabal. I-share tayo, dagiti tinawat tayo, kaya nasa i-share tayo. Tayo, hindi nga kapsat, saun tayo, saun ni Apo, ipaduyak yan, sasaun ni Apo, na parang lang, may kantong daway. So, nating ang platform kapsat, hindi kayo podcast. Na kami mas masalamat na dating sa daway, na may share na kayo, na kayo online course na nakaliin. Jadi isang pagpaklon kinihapon, paglunan kinihapon, kapsat. Tama dito yung nagtagtaginahin kung katato ang kakain, nagtaklon dito marami na dito yung platform kapsat. At yung online broadcast sa Ilocano, pagpaligid ka na kayo isasaw ni Diyos, hindi natin yung isasaw niya, kung pagdating natin, hindi mo liwan. Hindi at adult dito tangarabi, awan mama ay natin amin, no awan ito Diyos, at no at Diyos sa tangarabi, ibiyag mo, tangarabi, simpati pa mo, natalina na ayun ka, at managdeta yung piniyamo. So, masarang piniyamo din sa kapsat,
dagiti masapot tayo nga i-share. Unay iyawat ka para tayo ang Kristiyano, para tayo ang tao. Iti panagbiag tayo ang nagalos. Iti may isang tayo sa panagbiag sao. Iti man nga nasa oras sa balik ng tao. Ngayon na ito, hindi matay 5:14 and 16. Nalagbiag tayo sa na magsilsilaw. Makita na kami tayo para na umawat ng Panginoon. So, natin Mateo 5:16, dahil pagsilawan, sa nga silawan, taputal lang ito pamiting, natin ko na dyan, takalan mo na italaga, pagsalupan. Sa nga dahil silaw, sinindiyang, taputal pa pagsalupan, dahil silaw, sinindiyang, takno, na masilawan natin, hero, hindi kapalayan. So, natin silaw, no, umawate, niyapo natin, sa silaw, dati ipakikita, dati kung ka nagdayaw, kung nga pa nagdayaw na may natin ipakita niya po. Tapno, nagtitinga tao, nagtitinga ito tayo na nagdayaw, get ma-challenge daw, sa kulit daw ang hindi, panagsirbigin na po Diyos. Hindi malipat na yung istorya na naging sa tayo, na naging sa technique science, Sister Hilda, natin mo na natin, dahil natin man nangyagal namin sa pastor, na yung pasigal. Dinalpas natin magdal ng babae. Kung nandun yung pastor, kung saan, nagtoy iti pasat, di inyadal ko, nakaawi sa mga kasidagin na ako. Kung kapsat ko na nandun yung babae, mawag niya ako. Pastor, kadagin yung bagang pinalikas mo, awal kadagin yung nakaawis kanya, nga kasidagin niya ako. Ne, sanuha na yung harap na nakaawis kanya ako. Na nakasidagin niya ako. Umigap sa tigo nanay ng babae. Pastor, di aming karubak na. Nakita ko na Diyos na. Nakita ko panagtiyak na. Nakita ko panagtay tayo na. Nakita ko panagtay na. Kahit po na Diyos na. Baling ko na Diyos. So matatarabi yung may kapag no, sa pulat dun sa rakat na Diyos na magbagat. Salamat kinabo. Nagtalang sa rakat na Diyos. Kailan nyo kakamsatan na? So, mabagbaga natin sa mga suratan. Kaya, nung tatay ka silaw, tatangarabi, nasilbi tayo. Nasilbi tayo, nasilbi tayo. Nung awan mamain na, nung tatay ka silaw, kaluban tayo. Awan di silbi na. Nung magsilbi tayo kinabo, o sarte kinabo, pagsilawan tayo, pagsilawan tayo, magsa. Diba? Santay ko magsulat yung mga nampang. Santay ko magsulat yung mga masiri mo pa. So, natatangarabi ko sa ating paglupas tayo. Alas tayo ng time. So, kung ano, unatoy. Kan may sabay ko na natin kapsat. Agragsak, agbiag, parik na kayo di ayat. Hindi ka punto ni Diyos. Hindi ka Kristiyano. Agbiag na, parik na dati ka punto ni Diyos. Hindi puso ka lang. At dati may sakap dati, di ba, nalipatan kayo dito na, tutungo ka sa ito na, yung babae, yung palusukado, tuntong niya ako, tigat, yung dito na danong mo ito. Ngayon, ito po danong ikaw na, sa ito nga, mauwaw, hindi abubuking ko na, hindi po ito nga danong yan. So, matatangarabi ang sa yung mawatay niya ako, raksak na Kristiyano. Sangat yung mga raksakan tayo, hindi mo paano material. Kailangan tayo na mabalang material. Yung saan na naging no, raksak na makikita, raksak na niya. Alam ko na nililiya, dadyo yung tanong ko sa tiraksak ko kanya ako, isutin, tiksak. So, kung na mo lang bigyan, pagamat nagiging nasak tayo, nagiging magkita yung katagusan. Yung may tao, pinutag, naldaw ang kaparang sa masalamat din ako na dati mamahain di amin o dati Diyos na nangyari. Dati Diyos na nasa ulan tayo, isot na nagtitibiyag, isot na nagtitibiyag nama, isot mo tinagtagpay ka na tayo kapsat, ididaktil yung panaganos, aging natin karagpat tayo. Hindi ayan di amin. So, tatanggal tayo kapsat, tapos tayo manan, ipatitugunan, itugan kapsat, pagtubag yellow paper, salamat din ako.
nagdigundaway, nagsasabunan, nagtatugan, na nagdahig tayo, nagsasabunan niya po sa ito, nang ihadal kanya tayo, pagalit kanya tayo, maawan, hindi mamain na amin, no awan, hindi Diyos. Sa kung natatangarading, awan di mamain na amin, no awan ng Diyos. Natatangarading kapsat, sugi tayo, tete, nagdaway, kapsat tayo, yung platform, Sister Ana Luisa, salamat kinihapo, isa na isa ng maraming ito. Amen. Armando, Sister Ana Luisa, amen. Amen. Nagaydayaw ni Apo Diyos. Iti nalawag na mensahe na pudno kakabsat. Salamat po sa nagkaramat mo. Kaya ni Brother Gino Damrique. Pudno kakabsat. Naawan naman mamaay na no awan ni Apo Diyos. At ito na tayo kuman ni Apo ti sirib. Lagi ti dumdumngag nga maditay nga nagdesisyon. Madi ko mamauri amin. Ayaten nagagayem. Masugod pa ni Apo. Kailangan kayo ni Apo Diyos iti biyag kayo. Natangarod kakabsat, Brother Armando, at kapay iti mensahe, kaya tayo mat-acknowledge lagi the operators tayo ni Brother Stephen, kay Sister Eunice. Salamat sa Panginoon, salamat sa kanilang napakahalagang bahagi sa gawain ito. Kapay Madam Kabsat, Brother Armando. Amen. Salamat kina po Diyos. Kadayti nga naglawag nga sasawa na datang rabi. Salamat di bendisyon ngayon na kita nga taraon iti karorwa tayo. Salamat din ko na. Ang sarna ni kapsat tayo. Kaya kan salamat iti panagbalay iti iglesia na. Ang dating ang programa datang rabi. Siguro kagkararag tayo nga kapsat iti panangisirra iti programa ni kapsat tayo Ana Luisa iti Mangidang. Amen. Karag tayo, awisin kayo. Apo Diyos naman nakabalin ti amin, pudno ti ragsak ken bendisyon nga marikrik namin at nangabiyang ti oras. Salamat Apo. Ikastoy nga aramid mo, nagpataglaunay. Salamat ti naglawag nga mensahe at nangabiyang ti labi. Kat mapagmuni-muni Apo dagiti nagbuya, og dengeg lalo dagiti madipay nga awampay ni Jesus, awampay ti Dios ti biagda. Umaapo Diyos, at agdardaras da, nasa pulan ni Apo may Jesus, tanggapan ni Apo mga Jesus, tubiyagda, tapno talagang mariknada mat Apo, ken maranasan da itipudno nga panagserbiking niyam. Agayaman kami Apo, tibasit nga panawan, ket kinaduaan na kami, narik namin ti kinasadagyo, salamat dagiti inaramat mo, nga operators, dagiti ayatan mga kabataan, kastamat iti mensahero, nga inaramat mo Apo, ni Brother Armando, ken amin, Apo Diyos, nga agmay-maysa, nga kakabsat, iglesia ti Diyos, tapno may tultuloy di kastoy nga programa. So nga padayawan da ka Apo, salamat ti adu nga pinasyaat mo ken dakkel nga ayat mo ti bawat may sa kinyami. Hanggang ti sumunod manan nga gawain, palubos mo Apo Dios nga may tultuloy ti kastoy nga aramid, tapno adu pay ti maabot nga kararwa iti sangwanam. Katatoy ti kararagmi, subsublimi, tinagan ni Apo mi Jesus. Amen. Amen. Good night. Good night kakabsat. Sister Eunice, Rita, Amanda, bye-bye. And Sister Eunice. Kung nasa marman tumanan na kabasa. Amen. Salamat kina. Amen.